Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Adoy. Taong 1982. Dumaraw, Capiz. Magandang gabi sa inyo, Pinuno. Ilang linggo pa lang kitang pinakikinggan nang magdesisyon ako na ibahagi ang kwento ng lolo ko. Nga pala, matanda na si Lolo Adoy. Nasa edad 90 anyos na. Madalas nang makakalimutin. Pero lahat ng mga karanasan niya sa buhay noong kabataan niya, hindi niya pa rin nakakalimutan. Kung hindi ninyo na itatanong, kilalang antingero noon si Lolo Adoy dahil kabilang siya sa mga taong bantog na mamamatay aswang sa Capiz. Ayon sa mga matatanda noon, kinakatakutan si Lolo Adoy hindi dahil sa kanyang karga, kundi sa brutal niyang pagpapahirap bago niya paslangin ang kanyang biktima. Sa dinami-rami kasi ng mga antingero noon sa Capiz, siya lamang ang katangi-tanging pumapatay ng aswang pagkatapos niya itong pahirapan sa loob ng 3 gabi. Ayon sa mga kwento, na kapag siya ay may nahuhuli, puro atungal at sigaw ng tao ang naririnig ng kanyang kapitbahay kapag kumakagat na ang dilim. Marami noon ang nabuong usap-usapan patungkol dito, pero walang kahit isa sa mga kakilala niya ang naglakas loob na alamin ito. Basta naniniwala sila na mga aswang ang pinapatay noon ni Lolo Adoy. At pagkatapos nun, nakikita nila ito sa madaling araw ng 3 gabi na may hila-hilang sako. Dinadala niya ito sa gilid ng ilog para ipaanod hanggang sa makarating ito ng dagat. Akala nga noon ng mga kababaryo niya, sasabit ito sa kung saan-saan. Pero sa loob ng mahigit 3 dekada, wala silang narinig na ulat ukol sa mga bangkay na natatagpuan sa tabi ng ilog. Labis silang nagtaka sa bagay na yon. Gawa ng imposibleng makarating ang mga labi sa dagat ng ganun-ganun na lang. Siyempre kapag kailog, hindi maiiwasang may mga humarang dyan, lalo na yung mga malalaking sanga ng kahoy. May mga parte ring masyadong mababaw, kaya imposible talaga na maagos ang labi patungo sa dagat ng ganoon kadali. Nang malaman ni Lolo Adoy ang tungkol dito, siya na mismo ang nagpaliwanag sa mga ito. At ang sinabi niya, meron siyang kaibigan na kataw na siyang inuutusan niyang magdala sa dagat ng mga bangkay na itinatapon niya. Yun ang rason kung bakit walang nakakakita nito sa ilog. Nung marinig ito ng kanyang mga kakilala, hindi ito kaagad naniwala. Ang buong akala kasi nila, nakatuon sa pisikal na lakas ang kakayahan ni Lolo Adoy. Marami ang naghinala noong nagsisinungaling siya, pero walang kahit ni isa ang naglakas loob na kumprontahin siya ukol dito. Kaya ang naging resulta, hinayaan na lang niyang mag-isip ng kung ano-ano ang mga kababaryo niya. Normal na rin naman to sa kanya, kaya ipinagpatuloy niya ang mga bagay na kanyang nakasanayan. Nga pala, Pinuno, may distansya sa baryo ang bahay ni Lolo Adoy. Sa dulong parte siya nito nakatira, kung saan malapit sa sapa. At sa kabilang ibayo ng sapang yon, may malawak na ilang na hindi niya gaanong pinupuntahan. Purong talahiban at kakahuyan ang naroon, na kung saan malimit itong puntahan tuwing umaga ng mga taga roon. Walang pumupunta roon ng gabi, sa kadahilan ng 2 na sa kanilang mga kababaryo ang hindi nakauwi dahil lamang sa pangangaso nito ng 10 oras. Ilang buwan din yung hinanap pero kahit konting bakas, wala silang natagpuan. Kung kani-kanino na rin sila humingi ng tulong, pero sa kasamaang palad wala rin yung nagawa hanggang sa nanawa na ang mahal sa buhay ng mga biktima. Pagkatapos nun, dito na ipinag-utos ng kanilang punong barangay na wag nang tumungo roon ng gabi. Bagaman hindi klaro kung ano ang nangyari, mas mainam nang umiwas kesa pagmulan pa ito ng mga hindi inaasahang pangyayari. Ikinatuwa ni Lolo Adoy ang balitang yon.
Kaya magmula noon, hindi na rin siya nag-alala. Inakala rin niya na habang buhay ng gano'n ang sitwasyon niya, pero lingid sa kanyang kaalaman, malapit na pala siyang hagupitin ng mga pagsubok ng tadhana. At nagsimula ang lahat nung may nakilala si Lolo Adoy na isang binatilyo na itago na lang natin sa pangalang Ramo. Nung makilala ito ni Lolo Adoy, kagad niyang nakita ang kanyang sarili sa binatilyo. Kagaya niya, isa rin itong antingero sa murang edad. Malakas, matapang, at porsigido na matuto. Hindi ito nagmula sa kanilang baryo, kaya hindi niya nasubaybayan ang paglaki nito. Pero nung nagkakilala sila, dito niya unti-unting nalaman ang lihim at nakaraan ng binata. Sa punto rin yun, napagtanto niya na hindi sila magkatulad. Kung siya kasi tinutulan ng kanyang mga magulang, si Ramo naman ay suportado ng mga magulang nitong kapwa ring manggagamot. Ito rin ang nagturo sa kanya ng mga kaalaman bago ito magsimulang mangalap ng mga karga. Pagtatapat pa ng binata sa kanya na kaya ito nakarating sa kanila ay dahil sa kagustuhan nito na makilala siya. Naniniwala ang mga magulang nito na si Lolo Adoy ang pinakaangkop na antingerong dapat niyang maging maestro. Sunod-sunod din na papuri ang kanyang natanggap, pero lahat yon hindi nagdulot ng kagalakan sa kanyang puso. At sa halip na paunlakan ng nais nitong mangyari, tinanggihan ito ni Lolo Adoy. Nagdulot ito ng matinding lungkot at pagkadismaya sa panig ng binata sa puntong hindi na ito nakapagsalita. At sa halip na manatili sa kanyang harapan, nagdesisyon itong umalis ng walang pasabi. Akala niya lalayuan na siya nito, pero kinagabihan ng araw na yon, nakita niya itong nakaupo sa labas ng bahay. Walang kahit na anong dala, maliban sa maliit na gaserang nasa tabi niya. Nung makita niya ito, hindi niya yun kaagad pinansin. Ang ginawa niya, pumasok siya sa loob ng kanyang tahanan at natulog na parabang wala siyang nakitang tao sa labas. At sa loob ng halos 1 linggo, ganon ang ginawa niya. Literal na sinubok ni Lolo Adoy ang katatagan ng binata hanggang sa mapagtanto niya na desidido ito sa nais nitong mangyari. At pagsapit ng 8 araw, dito na siya nagdesisyong patuloyin ito. Nakita niya kasi na hindi yun doon umaalis, tapos lahat ng hayop na dumaraan sa tabi nito, walang pili na nitong kinakain. Paglapit ni Lolo Adoy sa kinaroroonan ni Ramo, kaagad niyang nakita ang tuwa at pag-asa sa mukha nito. Hanga ko sa tibay ng loob mo, Ramo. Tumayo ka na dyan. Pumasok ka na sa bahay. At mula sa araw na ito, tinatanggap na kita bilang disipulo. Hindi ko ito gagawin dahil sa awa, kundi gagawin ko ito dahil labis mo kong napahanga. Ha? Maraming salamat po, Manong Adoy. Maraming salamat po. Habang sumasagot noon si Ramo, ramdam na ramdam ni Lolo Adoy ang labis na tuwa ng binata. Pagpasok nilang dalawa sa loob ng bahay, tsaka niya yun pinaligo at binihisan. Pinakain niya rin yun ng masasarap na pagkain para naman kahit papaano makabawi man lang. At pagkatapos nun, tsaka sila nag-usap ukol sa pamilya nito at pinagmula ng kanyang lihim na karunungan. Inusisa rin niya ng maigi ang pag-uugali ng bata nang sa gayoy malaman niya kung tunay nga ba itong karapat-dapat na magmana ng aral niya. Sa loob ng ilang araw na pananaliksik, awa naman ng Diyos, wala siyang napansing bagay na hindi niya nagustuhan. Kaya naman pagkatapos nito, tsaka niya ito inabisuhan na sisimulan na nila ang unang hakbang ng pagsasanay. Mariin niyang inilahad sa kanyang disipulo, nagugugol ito ng mahabang panahon para matutunan nito ang lahat ng karunungang taglay niya. Dagdag pa ni Lolo Adoy, pasensya ang susi kung gusto niyang matuto ng malalim na aral. Nang marinig naman ito ng binata,
Napatango lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Bahala na po kayo, maestro. Ipagkakatiwala ko na po sa inyo ang lahat-lahat." Dahil sa sinabi nito, kaagad niyang inilahad ang rason ng kanilang pagsasanay. Siya mismo ang nagpakita ng abilidad na tataglayin ng disipulo niya sa oras na mapaghusayan nito ang lahat ng ituturo niya. Hindi sa lahat ng oras, nagmumula sa mutya ang kakayahan ng isang tao. Minsan, sa tulong ng talento at karunungan, nagagawa nating posible ang imposible. Nakakaya nating gayahin ang mga abilidad ng mutya nang walang rebuelta at kahinaan. Kagaya ng lakas na nagmumula sa ngipin ng kalabaw, madali natin yung mapapantayan sa tulong ng tamang paggamit ng lihim na karunungan. Habang isinasalaysay niya ito, ipinakita niya sa kanyang disipulo kung papaano niya buhayin ang malaking tipak ng sanga gamit lamang ang kaliwang kamay niya. At sa pamamagitan din ng pagsuntok dito, dinurog niya ito ng pinong-pino hanggang sa pwede na itong maging panggatong. Matapos nun, patuloy niyang inilahad ang mga bagay na kinakailangan itong gawin para matutunan ang ganoong abilidad. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ipinakita rin niya kung papaano gumamit ng elemento nang hindi nagtatamo ng rebuelta sa katawan. Dahil dito, kung kaya't nakita mismo ng disipulo niya kung papaano niya hawakan ang apoy nang hindi siya nasasaktan. Tayo ay kalikasan. Lahat ng elemento ay ating kaibigan. Alam mo ba, Ramo, kung bakit ngayong panahon hindi na nahahawakan ng tao ang apoy? Yon ay dahil kulang na sila sa pananalig. Itinuturing nila itong imposible, kaya tinalikuran na sila ng mga elemento. Ang sinaunang karunungan, ito ay matagal nang wala sa mga tao, kahit sa mga antingero. Bibihira na lang ang nakakaalam ng patungkol dito, kaya malimit ang mga mutyang nagiging sukatan ng kapangyarihan. Pero maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na hindi natin kailangan ng mga mutya? Mas malakas tayo sa mga mutyara mo dahil ang ating mga kaluluwa ay direktang nakaugnay sa kalikasan mismo. Ngunit sa kawalan ng talino, hindi nila kayang mabuksan ang abilidad na minsan sa ating ipinagkaloob. At sa paglipas ng panahon, ang mga karunungang ito ay unti-unti nang naibabaon sa limot. Matapos niya itong ilahad, kagad siyang tumawag ng kidlat na siya namang mabilis na bumagsak sa lugar kung saan sila naroon. Nang makita ito ni Ramo, hindi ito nakapagsalita. Tahimik lang siya nitong pinagmasdan pero bakas sa pagmumukha nito ang matinding pagkamangha. Ito na rin ang bagay na pinanghawakan ng binata upang mapagtagumpayan ng lahat ng pagsubok na bunga ng pagsasanay. Napakabilis lang ng pag-usad ng mga araw, Pinuno. Kaya pagkatapos ng usapan nilang yon, napansin na lamang ni Lolo Adoy na isang buwan na ang nakakaraan magmula noong sila'y magkakilala. Marami na rin silang pinagsamahan at aminado siya na hindi na ito iba sa kanya. Itinuring niya si Ramo bilang isang tunay na anak, kaya lahat ng pagmamahal at pag-unawa ibinigay niya rito. Minsan kasi, hindi maipagkakaila na nagkakamali rin ng binatilyo katulad niya. Edad 25 anyos pa lang noon si Ramo, kaya naman masyado pa siyang mapusok pagdating sa tawag ng laman. Minsan nga, hindi ito umuuwi ng 2 gabi dahil nahumaling ito sa dalagang nakilala niya. At natuldukan lang ang lahat ng yon nang magalit na sa kanya si Lolo Adoy. Katakot-takot na parusa ang natanggap ng binatilyo kung saan para mapatawad siya nito, kailangan niya magdasal ng 1 buong linggo. Nagawa naman yun ng binata, kaya kalaunan napatawad na rin siya ng kanyang maestro. Magmula noon, naging maingat na si Ramo sa kanyang mga desisyon. Nakatuon na lang din ang wisyo nito sa pagsasanay hanggang sa dumating ang panahon na natutunan na nito ang halos kalahati ng kanyang karunungan. Sa puntong yun, Pinuno,
Magdadalawang taon na ang nakakaraan. Sanay na si Ramo sa bahay niya at hindi na rin maipagkakaila na halos ama na ang turing nito sa kanya. Sa loob ng 2 taon, wala itong naranasang kakaiba sa lugar nila. Alam kasi noon ni Lolo Adoy na wala na sila roong kalaban dahil lahat ng mga banta ay nalipol na niya. Ang kaso lang, ilang buwan pagsapit ng taong yon, may napansing banta si Lolo Adoy. Hindi ito mula sa mga nilalang na dati niyang nakalaban. Bagkus ay mula ito sa mga nilalang na naninirahan sa lugar ng Kudingle. Kilometro ang layo nito sa kanila, kaya naman madali niyang nalaman kung sino ang lahi na kanyang kinakalaban. Ayon kay Lolo Adoy, nagsimula ang hindi nila pagkakaunawaan pagkatapos ng nangyaring paglapastangan ni Ramo sa isa sa kanilang mga kaangkan. Kaya yun nangyari dahil sa napagdiskitahan ng mga nilalang ang kasintahan nitong iniwan sa baryo. Nagdadalang tao na kasi ang kasintahan noon ni Ramo, kaya marahil naakit ang mga ito sa amoy ng sanggol na nasa sinapupunan. Nang malaman ni Ramo ang sumbong, kagad niya itong dinayo sa Kondingle, pinagmumumura at pinagduduraan sa muka. Hindi pa to nakontento, tinigal po nito ang mga aswang na nagmamasid sa kanila at pinagbububugbog yung mga nilalang na nagmarka sa kanyang asawa. Pagkatapos nun, samut-saring pagbabanta ang natanggap ng mga ito. Kung nataong ding hindi siya naawat ng mga taga roon, paniguradong may napatay na siya sa hanay ng mga aswang. Nang malaman ito ni Lolo Adoy, kagad niyang kinumpronta ang kanyang disipulo. Ramo, lumapit ka. Huwag kang matakot. Hindi kita pagpapaliwanagin dahil alam ko na ang mga nangyari. Ang gusto ko lang malaman kung totoo ba ang pagdadalang tao ng iyong kasintahan. Noon pa man sinabi ko na sa'yo, hindi magandang ideya ang pagdadala ng supling sa mundong ito ng mga kagaya mo. Magdudulot niya ng dagdag pasanin at pagmumulan niya ng mga maling desisyon sa buhay. Hindi ko naman sinasabi na tumulad ka sa akin. Ang gusto ko lang, ingatan mo ang lahat ng pagmamay-ari mo. Huwag kang makakalimot kung ano ang mga bagay na higit na mas mahalaga sa mundong ito. Dagdag pa ni Lolo Adoy, bukal sa kanyang loob na tanggapin ang kasintahan nito. Siya na rin mismo ang kusang mag-aalok na kung maaari sa bahay na nila ito tumira. At kaya nila ito gagawin para masiguro ang kaligtasan ng bata. Nang marinig ni Ramo ang sinabi ni Lolo Adoy, nakita niya ang pamumungay ng mga mata nito. Yun bang gustong-gusto na nitong umiyak pero pilit itong nagpapakatatag dahil nasa harapan niya ang kanyang maestro. Maya-maya pa, pagpahid nito ng luha, tsaka ito kasywal na sumagot ng, "Maraming salamat po sa awa at panguunawa ninyo, maestro. Huwag po kayo mag-alala. Kaagad ko itong ipapaalam sa mga magulang ko." Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, dali-dali itong umalis para sunduin ang kasintahan niya. Si Lolo Adoy naman, naiwan sa kanilang bahay para maghanda ng merienda. Ilang minuto pa ang lumipas. Bumalik ang kanyang disipulo kasama ang kasintahan at mga magulang nito. Kaya niya yun dinala dahil yon ang gustong mangyari ng ama nito. Hangad kasi nitong malaman ang kanilang plano ngayong nagdadalang tao na ang kasintahan ng kanyang disipulo. Hindi rin naman galit ang ama ng babae, Pinuno, lalo pat marami nang naitulong si Lolo Adoy dito. Ilang beses na niyang iniligtas ang buhay ng pamilya, kaya kahit isang mortal na kasalanan ang ginawa ng disipulo niya, hindi nito nagawang magalit sa kanya. "Manoy Adoy, magandang hapon ho. Pasensya na sa pangiistorbo, pero hindi ko mapapalagpas ang bagay na ito. Umamin na rin naman si Ramo sa mga kasalanan niya. At ngayon ho, gusto kong malaman ang plano niyo sa dalawang ito. Tutulungan niyo ho ba sila? O ihihiwalay niyo sila sa poder ninyo? Dahil kung ihihiwalay niyo ho, hindi ko pa sasamahin ang anak ko kay Ramo. Wala yang matinong hanap buhay
At alam ko lang ding umaasa yan sa inyo. Nang marinig ni Lolo Adoy ang sinabi ng ama ng babae, kaagad naman niya itong inunawa. Hindi siya nagkaroon ng galit laban sa mga sinabi nito dahil ramdam niya ang matinding pagkadismaya na kasalukuyan itong nararamdaman. Kaya naman sa halip na magkainitan, hinayaan niyang magsalita ng magsalita ang padre de pamilya hanggang sa mailahad na nito ang lahat ng nais nila. At nung wala na itong masabi, dito na mahinahong pumasok si Lolo Adoy. Alam mo kaibigan, hindi naman talaga natin yan gusto. Sila ang may kagustuhan yan, kaya wala tayong magagawa kundi sila'y suportahan, alang-alang sa bata. Sinabihan ko na itong si Ramon na papuntahin niya rito ang kanyang pamilya. At habang nilalakad niya ito, mananatili sa poder mo ang anak ko. Hindi ko siya pwedeng ibigay sa kanya nang walang kahit na anong kasunduan. Maski ako, gusto ko na bago sila tumira sa bahay ko, ay ganap na silang mag-asawa. May basbas na mula sa Diyos kumbaga. Maraming salamat ho, Manoy Adoy, at nauunawaan niyo ang ibig ko. Kung gayon, wala na ho siguro tayong dapat pag-usapan. Ang gagawin natin, hintayin na lang natin ang pamilya ng disipulo mo. Siya nga ho pala, kailan sila darating? Sa mga susunod na araw. Basta pagdating nila rito, kayo kagad ang unang makakaalam nito. Sa ngayon, hayaan na muna natin ang dalawa. Responsableng tao itong si Ramo, kaya wala ka ritong poproblemahin. Tsaka isa pa, siya ang magiging tagapaghalili ng mga karunungan ko. Bilang pamilya kayo ng mga naniniwala, alam kong isa itong malaking karangalan para sa inyo. Nang marinig ito ng ama ng babae, hindi na ito nagsalita pa. Maging ito man kasi, labis na nagulat sa mga bagay na narinig niya. Hindi ito halos makapaniwala sa sinabi ni Lolo Adoy, gawa ng ang buong akala nito, hindi niya ibibigay ang kabuuan ng kanyang karunungan kay Ramo. Matapos ang nangyaring pag-uusap, payapang umalis ang pamilya ng babae. Si Ramo naman at ang kanyang kasintahan, pumasok na rin sa loob para magligpit ng mga dala nilang gamit. Pagtungtong ng gabi, habang sila'y nagsasalo-salo sa hapagkainan, dito na binuksan ni Lolo Adoy ang tungkol sa kanilang problema. Alam mo Ramo, malaking gulong pinasok mo. Yung mga nilalang na kinakalaban mo sa Kudingle, paniguradong babalik yun dito para gumanti. Hindi man sa ngayon pero naniniwala akong darating ang panahong yun. Kaya ngayon pa lang, hanggat wala pang nangyayari, maghanda ka na. Hindi na muna natin itutuloy ang pagsasanay, Ramo, dahil sa pangyayaring ito. Nang marinig ito ni Ramo, wala itong nagawa kundi ang sumang-ayon. Masakit para sa parte niya na maitigil ang pagsasanay, pero wala siyang magagawa dahil ang magbebenepisyo nito ay ang sarili niyang anak. Matapos ang kanilang pag-uusap, kagad na pumasok sa silid ang magkasintahan para magpahinga. Lumipas ang gabi, tahimik ang bahay. Walang kakaibang nangyari pero ramdam na ramdam ni Lolo Adoy ang mga tagapagmanman ng mga nilalang. Hindi pa man pumuputok ang bukang liwayway, inutusan na nito si Ramon na kumilos. Pagkarinig nito sa kanyang sinabi, dali-dali itong naghanda. Nauna nitong ihatid ang kanyang kinakasama bago ito tuluyang lumuwas ng baryo. Pag-alis nito, naiwang mag-isa si Lolo Adoy sa kanyang bahay. Nakakapanibago sa kanya ang ganoong estado, pero kaagad din naman siyang nasanay. Ayon sa kanya, na nung umalis ang kanyang disipulo, inakala niya na magiging tahimik siya. Kaso lang, pagtungtong ng 6:00, biglang dumating ang mga bisitang hindi niya inaasahan. Malayo pa lang, ramdam na niya kaagad ang presensya ng mga ito, kaya pansamantala niyang iniwan ang kanyang mga ginagawa. Pinili na rin niyang tumambay sa labas upang dito na salubungin ang kanyang mga panauhin. Ilang minuto pa ang lumipas, nakita niya ang isang pangkat na binubuo ng kalahating babae at lalaki.
Nasa 20 ang bilang ng mga ito at karamihan sa kanila purong mga binatilyo at dalaga. Isa lang doon ang pinakamatanda, kaya nang makita niya ito, alam niya kaagad na yon ang pinuno. Maya-maya pa, sa kumpas ng kanyang kamay, pumasok ng may pagrespeto ang matandang yon. At nang magkaharap na silang dalawa, tsaka nito inilahad sa kanya ang dahilan ng kanilang pagpunta. Napansin din niya na matagal na siyang kilala ng mga nilalang, kaya naman kahit papaano napanatag ang kanyang kaisipan. Kung patungkol ang pagpunta nyo sa sigalot na kinakaharap ng pamilya nyo sa aking disipulo, hindi ko kayo matutulungan. Noon pa man, alam nyo na kung kaano ko kinamumuhian ang mga katulad ninyo. Pasalamat ka. Malinaw ngayon ang isip ko, kaya nakalapit kayo ng ganito sa pamamahay ko. Dahil kung hindi, baka kanina ko pa kayo sinalubong. Nauunawaan namin ang panig ninyo, Manoy Adoy. Maging kami man, nag-aalangan talagang pumunta rito. Ang kaso, wala na rin kaming mapagpipilian. Ayaw naming masangkot ka sa gulong ito, kaya kahit isang kahiyahiyang gawain ng bagay na ito, pinilit namin itong isakatuparan alang-alang sa aming respeto. Ginagalang ka namin, Manoy Adoy. Alam mo yan. Kaya kami ngayon nasa harapan ninyo. Ginagalang? Nakakatawa naman ang sinasabi mo, kaibigan. Hindi ito paggalang, kundi takot nyo to sa akin. Alam ko na mga katulad nyo walang kinikilala maliban na lang kung alam nyong hindi nyo sila kapantay at kaya. Tama ba ako? Bahala na ho kayo kung ano ang isipin ninyo. Ang mahalaga na iparating namin ang ibig namin sa inyo. Matapos sumagot ng nilalang, kagad itong tumayo at nagpaalam. Paglapit nito sa kanyang mga kasama, muli itong napahinto nang marinig siya nitong magsalita. Hindi nyo kakayanin ng disipulo ko. Magsasayang lang kayo sa kanya ng tao. Kung sabagay, malalim din ang galit niya sa inyo. Kaya kahit humingi kayo ngayon ng tawad sa kanila, hindi rin nila kayo mapapatawad. Nang marinig naman ng mga ito ang kanyang sinabi, hindi nito maiwasang umangil at mapatitig. Subalit pagsilay ng mga itong seryoso na siya, bigla itong napayuko kasabay ng dali-dali nitong paglakad papalayo. Pagtahimik ng paligid, napabuntong hininga lang naman si Lolo Adoy habang iniisip ang kalagayan ng disipulo niya. Batid niya na mabigat ang pasanin nitong dinadala, ngunit wala siyang maisip na paraan para ito ay matulungan. Kinabukasan, bago sumapit ang tanghali, dumating si Ramo kasama ang kanyang mga magulang at 3 tiyuhin. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakita niya at nakausap ang mag-asawang manggagamot. Kagaya ng inaasahan, napakabait nito at hindi rin maipagkakaila ang pag-idolo nito sa kanya, lalong-lalo na sa mga tinataglay niyang abilidad. Sa kanilang pag-uusap, dito niya nalaman sa mga magulang nito ang pagnanais nito na gumabay sa kanilang anak. Hindi nila ito tutulungan sa problema, pinuno. Bagkus ang nais nila, magsilbing liwanag upang hindi ito maligaw sa mga bagay na dapat nitong gawin. Dagdag pa ng ama nito na ang pangyayaring yon ang maghuhubog sa kanyang kapasidad bilang isang antingero. Personal na rin yung humingi ng tawad dahil maging siya ay labis na ring naaabala ng problema. Huwag niyo akong alalahanin. Sanay na ako sa ganito. Ang isipin ninyo, yung pamilya ng asawa ni Ramo. Kailangan nilang mapaliwanagan, kaya ngayon pa lang, mas mainam na sumadya na kayo sa kanilang tahanan. Nang marinig ito ng ama ni Ramo, kagad naman itong sumang-ayon sa ibig niya. Yun nga ho, Manoy Adoy. Kaya kami nagpumili talagang pumunta rito sa inyo. Dahil nga sa problemang yan ni Ramo. Hindi namin pwedeng ibaliwala ang nangyari. Lalo't apo namin ang pinag-uusapan. Sandali lang ho kakausapin ko lang ang mga kapatid ko.
Pagkasambit nito ng mga katagang yon, kagad silang lumabas. Pagdating naman nila roon, nakita ni Lolo Adoy ang dala-dala nitong baka at mga baboy. Naghahanda na pala ang pamilya sa pamamanhikan para naman hindi mahiya ang parte ng pamilya ng kasintahan ng anak nila. Nang masipat niya ito, hindi na rin siya nagdalawang isip na tumulong. Bilang maestro, tungkulin niya na mapangalagaan ang dignidad ng kanyang disipulo upang hindi bumaba ang tingin dito ng mga tao. Kaya kahit marami siyang ginagawa, tumulong siya sa paghahanda. Akala ng mga kasama niya, sumabay lang siya dahil sa salo-salo, pero lingid sa kaalaman ng mga ito, pasimple niya palang binabantayan ang kasintahan ni Ramo. Sigurado kasi siyang hindi ito mapagtutuunan ng pansin ng kanyang disipulo dahil sa dami ng taong kakausapin nito. Ilang oras pa ang lumipas, handa na ang lahat. Naroon na ang parte ng pamilya ng babae, gayon din ang lahat ng kadugo ni Ramo. Umupo sila sa isang malaking hapagkainan na inihanda mismo ng pamilya nito. Sa labas ginanap ang pamamanhikan para makita ito ng mga tao. Ayon kay Lolo Adoy, na sa mga oras na yon, napakaraming tao ang naroon. Halos hindi nga ito mahulugan ng karayom dahil bawat isa nakikiosyoso at naghihintay para makakain ng mga handa. Normal na to sa baryo, lalo pat nakasanayan na ito ng mga tao. Habang pinagmamasdan naman niya ito, doon niya unti-unting naramdaman ang presensya ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Malayo yun sa kanila pero ramdam niyang pinagmamasdan nito ang bawat kilos ng mga taong dumalo. Kaya naman nang mapansin ito ni Lolo Adoy, kagad siyang nag-ikot ng bahay hanggang sa makita niya ang isang malaking puno ng mangga sa labas ng tahanan nito. Napapaligiran ng mga talahib at matataas na damo ang lugar, kaya hindi ito gaano kapansin-pansin. Pagsilay naman niya rito, may nakita siyang nagliliwanag na mga mata sa gitna ng masusukal nitong mga sanga. Pagpang-abot ng mga mata nila, kaagad na nagtago ang nilalang na yon. Kitang-kita ni Lolo Adoy ang paghawi ng mga dahon na parabang nagmamadali itong bumaba. Matapos naman niya itong masilayan, kagad niya itong pinuntahan. Sa kanyang paglalakad, taimtim na siyang nagdarasal habang humihingi ng tulong sa kalikasang nakapalibot sa nilalang. Maya-maya pa, nang masipat na niya ang kinaroroonan nito, kagad niyang isinara ang kanyang palad dahilan para kumilos ang mga baging ng makabuhay sa lugar. Dali-dali itong nanuot sa damuhan hanggang sa marating nito ang lokasyon ng nilalang. At nang malapitan na ito ng mga baging, walang habas nila itong pinuluputan hanggang sa tuluyan na nila itong mahuli. At nang hindi na makakilos ang nilalang, dali-dali nila itong kinaladkad hanggang sa makarating na ito sa kinaroroonan ni Lolo Adoy. Pagsilay niya sa nilalang, bumungad sa kanya ang itim na pusa na kontrolado ng isang aswang. Alam niya na kinokontrol ito dahil yung mga mata nito kakaiba sa mga ordinaryong pusa na madalas niyang makita. Dahil sa kanyang mga nasilayan, kagad niya itong hinawakan sa ulo habang nilalapit sa kanyang muka. Sino ka? At ano ang pakay mo? Kung nandirito ka para manggulo, huwag mo nang ituloy. Sabihin niyo sa gabunan niyo, kapag pumunta kayo rito, ako ang makakalaban ninyo. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, kagad niyang pinisak ang ulo ng pusa na parabang isa lang itong babasaging itlog. Matapos nun, dali-dali niya itong itinapon sa labas ng bakuran, sabay pagpag ng kamay niya. Pagpasok niya sa may bandang kusina, kagad niyang hinugasan ang kamay niya bago siya bumalik sa bakuran. Nang masipat naman siya ng kanyang disipulo, dali-dali siya nitong nilapitan. Maestro, saan ho kayo nanggaling? Kanina pa po kayo hinahanap ni Itay. May ginawa lang ako, Ramo. Bakit nila ako hinahanap? Anong kailangan nila?
Pagkarinig nito sa kanyang sinabi, kaagad naman siya nitong sinamahan sa mesa kung saan yon naroon. Pagsilay niya sa lugar na yon, nakita niya ang ama nito nakausap ang mga kadugo nila. Malayo na rin ito sa mga taong nagsasaya, indikasyon na importante ang pinag-uusapan nilang paksa. Dahil dito, kung kaya't dali-dali silang lumapit. Pagdating nila sa kinaroroonan ng grupo, kagad siyang inabisuhan ng ama nito patungkol sa mga nilalang na kanina pang umaalikid. Dagdag pa nito na may mga kasamahan na itong nagtangkang pumasok sa loob ng bakuran. Kaya naman naalarma silang lahat. Para makaiwas sa gulo, inutusan nila ang ama ng kasintahan ni Ramo na palabasin ito. Sumunod naman ang mga nilalang pero pagdating nito sa kabilang parte ng kalsada, dito nila nakita ang iba pa nitong mga kasama. Kasama na ring umaaligid, indikasyon na binabalak na nitong sukulin ang lahat ng taong dumalo sa kanilang selebrasyon. Nang marinig naman ni Lolo Adoy ang sumbong ng ama ng kanyang disipulo, kagad siyang naglakad papalabas ng bahay. Pagdating niya sa may bandang kalsada, marahan niya yung tiningnan habang nagwiwika ng, Ako na ang bahala sa kanila. Bantayan niyo ang dapat bantayan. Siguraduhin niyo na walang makakatunog ng tungkol dito. Matapos niya itong ilahad, tsaka na siya kumilos. Pagsinti niya sa dala niyang lampara, kagad niyang kinuha ang siga nito kasabay ng paglapat niya nito sa isang malaking bato. At nang may sakatuparan na niya ang bagay na yon, kagad niyang hinulma ang bato hanggang sa maging isa na itong latigo. Dahil sa salamangka at abilidad ni Lolo Adoy, kaya naging kasing lambot ng totoong latigo ang likha niya. Paghataw niya nito sa lupa, taimtim siyang nagdasal ng mga tigalpo na kaagad din naman niyang ipinalipad sa hangin. Dahil sa ginawa niyang yon, kung kaya't agad napansin ng mga aswang ang mga usal na kanyang binitawan. Hindi nito ikinatuwa ang kanyang ginawa, kaya naman dali-dali itong lumapit sa kinaroroonan niya. 7 gabunan ang naglakas loob na humarap sa pagbabakasakaling sapat na ang kanilang puwersa. Nang makita ito ni Lolo Adoy, napangiti lang naman siya habang nagwiwika rito ng, Kung gusto niyo ako matalo, lihiyon ng mga kauri ninyo ang dalhin niyo. Pagkasambit niya ng mga katagang yan, kagad niyang hinataw ng latigo ang mga gabunang nag-aangil sa kanyang likuran. Nang masipat naman ito ang kanyang pag-atake, kagad itong umilag. Subalit pagtama ng latigo sa lupa, bigla itong tumalbog hanggang sa masundan sila nito. At habang papalapit ang latigong yon, muli itong binalot ng likidong apoy. Pagtama nito sa isa sa mga gabunan, kagad itong tumagos at mabilis na pumulupot sa nilalang na nasa unahan nito. Dahil sa pangyayari, kung kaya't kaagad itong bumagsak sa lupa habang nagpupumiglas. Pilit nitong iniaalis ang pagkakabigkis ng latigo pero hindi niya yon nagawa pa. Habang tumatagal kasi, dahan-dahan itong bumabaon sa kanyang laman hanggang sa tuluyan na nitong malusaw ang buto nito. Napinsala ng husto ang dibdib ng nilalang kung saan nang mamatay ito, kagad itong tinupok ng nag-aalab na apoy. Matapos nun, tsaka hinugot ni Lolo Adoy ang binitawan nitong latigo habang dahan-dahang humaharap sa kinaroroonan ng iba pang gabunan. At habang ginagawa niya ito, dahan-dahan niya nang sinambit ang mga orasyon ng kalikasan. Nang maisakatuparan ni Lolo Adoy ang mga dasal, kaagad naramdaman ng mga nilalang ang unti-unting pagbagal ng oras. Hindi nila mawari kung bakit ito nangyari, pero nakasisiguro sila na may mangyayaring kakaiba pagkatapos nito. Ilang minuto pa ang lumipas, dito na nagsimulang humakbang si Lolo Adoy. Wala namang kakaiba sa ginagawa nito, pinuno. Pero habang tumatagal, nag-iiba na ang tingin ng mga nilalang sa kanya. Yun bang parang nakakita ito ng nilalang na higit na mas mapanganib kumpara sa kanila. Maya-maya pa,
biglang bumalot ang nakakabinging katahimikan kung saan wala na silang ibang naririnig kundi ang yapak ng matandang kanilang kaharap. Nang mapansin naman ni Lolo Adoy na nagkakabisa na ang kanyang mahika, dito niya na muling dinasal ang mga Latin na natutunan niya sa libreta. Pagkasambit niya nito, nakita ng mga nilalang na yon ang mga kaluluwang unti-unting umaahon mula sa karimlan ng lupa. Nagmula ang mga kaluluwa sa impyerno. Gawa ng pag-ahon nito, nakita ng mga gabunan na binabalot ito ng asupre at likidong apoy. Namumula rin ang mga buto nila, indikasyon na matagal na itong nalubog sa isang napakalaking pugon. Pagsilay naman dito ng mga gabunan, bigla na lamang napakaripas ng takbo ang isa sa mga ito. Sinubukan itong tumakas pero nang akmang lilipad na ito, bigla itong dinumog ng mga kaluluwa. At nung bumagsak na ito sa lupa, tuluyan na itong nadaganan hanggang sa hindi na ito makakilos. Bago tuluyang mamatay ang nilalang, napawika pa ito sa kanya ng, Adoy! Anong mga bagay na ito? Pakawalan mo ako! Paulit-ulit itong sinambit ng gabunan bago tuluyang makuha ng mga kalansay ang sarili nitong kaluluwa. Sa pilitan nila itong dinarag papailalim hanggang sa maglaho na lamang ito na parang pula. Matapos niya itong maipamalas, kagad niyang pinagmasdan ng mga natitirang gabunan. Pagsilay niya sa mga ito, napansin niya na labis na ang nararamdaman nitong takot habang tahimik na nakamasid sa kanya. Hindi na rin yun gaanong kumikilos dahil sa mga kaluluwang nakapaikot sa kanila. Maya-maya pa, may isa na namang gabunang nangahas na magsalita. Pero sa pagkakataong yon, naging mahinahon na ito na parabang takot itong matulad sa tadhana ng kanyang kasama. Ano ba talaga ang kapangyarihang taglay mo, Adoy? Ang sabi nila sugo ka ng langit. Pero sa mga nakikita namin, mukhang disipulo ka ng kadiliman. Paano mo nagagawa ang mga bagay na ito? Nang marinig ito ni Lolo Adoy, hindi niya maiwasang mapangisi habang unti-unting binabalot ng karimlan ang kanyang muka. Pagtago niya sa kadiliman, dito narinig ng mga gabunan ang kanyang wika na tila bang kumakalat sa lahat ng direksyon. Ang kapangyarihan ko? Malawak ang saklaw nito, iho. Ikakabaliw mo kapag nalaman mo ang aking sikreto. Kaya kung ako sa'yo, huwag mo na itong alamin. Minsan sa buhay ng tao, kailangang gumamit ng kapangyarihan ng itim upang ikay katakutan ng mga tunay na demonyo. Pagsambit niya ng mga katagang yon, dali-dali niya itong hinataw ng latigo. At sa isang kisap mata, nahati ang katawan nito sa dalawa. Patay na nang bumagsak ang nilalang, dahilan para magdulot ito ng matinding takot sa mga natitirang gabunan. Maya-maya pa, dito niya na nasaksihan ang pagkawala ng kagustuhan nitong makipaglaban. Habang lumalala kasi ang nakikita ng mga nilalang, unti-unti ring naglalaho ang kagustuhan nilang makipaglaban. Maya-maya pa, bigla na lamang nagpalit anyo ang ilan sa mga ito, senyales ng kanilang pagsuko. Kaagad din itong lumuhod sa kanyang harapan habang humihingi ng tawad. Ngunit nang masipat ito ni Lolo Adoy, hindi niya ito pinakitaan ng awa. Sa halip, binunot niya ang sundang sa kanyang tagiliran, sabay sinugod ang mga ito ng walang anumang pag-aalinlangan. Paglapit niya, kagad siyang nagpakawala ng mga atake hanggang sa bumulwak ang dugo nito sa mga katawan nila. Sabay-sabay na nagsibagsakan ang mga nilalang sa lupa hanggang sa mawalan na ito ng buhay. Matapos ang pangyayari, kaganyang binawi ang aral na ginamit niya. Sa pagkawala nito, muli niyang ipinagpatuloy ang paglalakad hanggang sa marating niya ang kinaroroonan ng iba pa nilang mga kasama. Nang makita siya ng grupo, kagad din naman itong lumapit. Pagtanong ng mga ito, kasywal na inilahad ni Lolo Adoy ang mga nangyari. Nang marinig naman yon ng kanilang mga kasama,
Dali-dali itong pumunta sa pinangyarihan ng insidente. At sa pagdating nila sa lugar, nakita nila ang mga nakabulagtang labi ng mga gabunan. Bawat isa sa mga ito ay wala ng buhay sa katawan, kaya naman dali-dali nila itong dinala sa isang tagong lugar para ilibing. Pagbalik nila sa tahanan ng kinakasama ni Ramo, nalaman nila na kanina pang nagpahinga ang dalawa. Hindi na kasi noon tumulong si Ramo dahil ang obligasyon nito, bantayan ang kanyang asawa. Nang marinig naman ito ni Lolo Adoy, nagdesisyon na siyang umuwi sa bahay niya. Kinabukasan, maaga pang bumisita ang kanyang disipulo para magtanong sa mga nangyari. Kagaya ng inaasahan, inilahad niya ang mga bagay-bagay maliban na lang sa kapangyarihang ginamit niya. Hanggat maaari, itinago niya ito kay Ramo dahil ang nais niyang mangyari, manatiling malinis ang tingin nito sa kanya. Aminado si Lolo Adoy na sa mga sandaling yon, marami pa siyang lihim na itinatago. At isa na rito, ang lihim niya tungkol sa kanyang kapatid na nakatira sa ilang na nasa ibayo ng sapa. Matagal niya na itong hindi nababanggit sa kadahilan ng ayaw na niyang balikan pa ang mga nakaraan niya. Lingid kasi sa kaalaman ng marami, ang kapatid ni Lolo Adoy ang nag-iisang nilalang sa lugar nila na may kakayahang pumantay sa kanyang taglay na kapangyarihan. Ang kaso lang yung kapatid niyang yon ay ipinanganak at lumaki bitbit ang aral ng kadiliman. Kaya bago mawala ang kanilang mga magulang, binigyan sila nito ng magkahiwalay na sumpa upang habang buhay na nilang hindi makita ang bawat isa. Naging pabor naman yon kay Lolo Adoy Pinuno dahil ang kaisa-isahang banta sa kanya ay nailigpit ng kanyang mga magulang bago ito tuluyang nawala. Pagtatapat pa niya na, sa taong nabanggit, halos 2.5 dekada na silang hindi nagkita. Literal na wala siyang ideya sa kinaroroonan nito, pero nakasisiguro siya na napakalawak na rin ang kaalaman nito pagdating sa mahika. Yon ang iniiwasan niya dahil sa oras na mabasag ang sumpang namamagitan sa kanila, paniguradong malalagay sa panganib ang kanyang buhay. Noon pa man, labis na siyang kinasusuklaman ng kanyang kapatid dahil sa kanilang dalawa, siya ang palaging pinapaboran ng mga magulang nila. Kaya naman sa oras na makalabas ito, paniguradong hindi ito magdadalawang isip na paslangin siya. Pagsapit ng sumunod na araw, dito na nga nasagap ng lahi ng mga gabunan ang tungkol sa mga nangyari. Labis nila itong ikinagalit, kaya pagtungtong ng takip silim, buong puwersa silang umusad patungo sa lugar nila Lolo Adoy. Ang nais nila, paslangin ang kanyang disipulo at ang kinakasama nito. Yon ang hangad nilang mangyari upang makalimutan ang lahat ng pagkakamali at atraso nito sa kanilang lahi. Pagdating ng mga nilalang sa kanilang lugar, malayo pa lang ay amoy na ni Lolo Adoy ang daladala nitong salot. Nung mapansin din ito ng pamilya ni Ramo, kagad itong naghanda ng mga pangontra. Halos sunugin na nito ng sabay-sabay ang mga sakong puno ng balat ng nyog para lamang maitaboy ang mga nilalang. Ang problema, parang hindi nito naaapektuhan ang hanay ng mga kalaban nila. Kahit kasi balutin na ng usok ang kalangitan, nararamdaman pa rin nila ang patuloy nitong pag-usad. Kaya naman nang mapansin ito ni Lolo Adoy, tsaka niya inutusan ng kanilang mga kasama na itigil na ang ginagawa nito. Dagdag pa niya na wala itong epekto sa kalaban nila, kaya mas mainam na hintayin na lamang nila ang pagdating nito sa kanyang tahanan. Huwag kayong mag-alala. Wala ritong makakakita sa atin, kaya salubungin na lang natin sila. Sa bandang huli, hindi matatapos ang sigalot na ito kung hindi tayo makikipagpatayan sa kanilang lahi. Tandaan ninyo, makikitid ang utak ng mga aswang, kaya ang simpleng pag-iwas ay walang epekto sa kanila. Dahil sa kanyang sinabi, kagad namang sumang-ayon ang pamilya ng kanyang disipulo. Maging ang mga magulang nito,
hindi na rin tumutol sa nais mangyari ni Lolo Adoy. Maya-maya pa, dito na nila binuhusan ng tubig ang lahat ng pausok sa paligid. Di na rin sila nagpalipad ng mga tigalpo nang sa gayoy maging mabilis ang pag-usad ng mga ito. 1.5 oras ang lumipas. Tuluyan na ngang dumating ang mga gabunan. Inakala nila na simple lang itong mga kalaban, pero ang hindi nila alam, isang kakaibang lahi ang kanilang makakasagupa. Noong una wala pa silang naging ideya, kaya hindi maipagkakaila ang pagiging kampante nila. Ang kaso lang, nang makita na nila ang paparating na pangkat, dito na sila nagsimulang makaramdam ng pagkaalarma. Paano ba naman kasi? Ramdam na ramdam nila na hindi lang gabunan ng mga ito. May kung anong presensyang bumabalot dito na hindi nila matukoy. At nung maramdaman ito ni Lolo Adoy, sa kauna-unahang pagkakataon, nakaramdam siya ng matinding kilabot at pagkasindak. Pilit niya itong itinago, pero sa talas ng pandama ng kanyang disipulo, kaagad nitong napansin ang sinisigaw ng kanyang puso. Maestro, ba't kayo nagkakaganyan? Kilala niyo po ba ang mga yan? Pagkasambit nito ng mga katagang yan, pilit niyang inayos ang kanyang estado. At sa pagpang-abot ng kanilang tingin, kalmado naman siya ritong sumagot ng, Hindi ko sila kilala, pero ang taglay nilang presensya, pamilyar sa akin. At kung hindi ako nagkakamali, ang presensyang yan ang minsang tinangan ng aking kapatid. Paano to nangyari? Napaka-imposible naman yata. Nang marinig ito ni Ramo, hindi na ito nakasagot pa. Yung mga nilalang kasi, tumigil na sa harapan ng bahay ni Lolo Adoy. Nagpakawala na rin ito ng mga kakaibang huni, dahilan para masindak ang iilan sa kanila. Hindi naglaon, nakita nila ang isang matandang babae na naglalakad na may maputing buhok. Kapansin-pansin din ang tungkod na hawak nito dahil sa 3 bungo ng tao na nakasabit dito. Pagbukas nito ng pintuan, kasywal itong lumakad hanggang sa makaharap na nito ang kanilang grupo. Bagaman nag-iisa ang matanda, hindi ito nagpakita ng kahit na anong takot sa hanay nila. Maya-maya pa, bigla itong nagsalita. Adoy, kumusta? Matagal na tayong hindi nagkita. Dalawin mo naman ako paminsan-minsan. Nang marinig niya ang mga katagang yan, alam niya na hindi ito nagmumula sa matandang kaharap nila. Bukod kasi sa panlalaki ang boses nito, kapareho ng boses niya, kitang-kita rin nila na para itong sinasapian ng kung ano. Kahit nga mga magulang ni Ramo, nagulat sa mga pangyayaring ito. Kaya hindi sila kagad nakisawsaw sa pag-uusap ng dalawa. Matapos naman itong marinig ni Lolo Adoy, dito niya napilit na tinataga ng kanyang sarili para sagutin ang kaluluwang nakasapi sa katawan ng matanda. Ikaw pala yan, kapatid. Kaya naman pala kinilabutan ako dahil nandyan ka. Anong pakay mo? Bakit mo sinamahan ng mga tampalasang ito? Dahil gusto kitang makausap, Adoy. Matagal na akong nangungulila sa'yo. Hindi ko kayang alisin ang sumpang ibinigay ng ating mga magulang, kundi sa pamamagitan mo. Kaya pakiusap, tumawid ka na sa kabilang ibayo ng sapa. At sa pamamahay ko, maghihintay ako sa'yo. Huwag mo namang pagdamutan ng kapatid mo. Alam mo namang minsan lang akong humingi sa'yo ng pabor. At bakit ko naman yun gagawin, kapatid? Kabilin-bilin na ni inay, huwag akong tatawid sa sapa kahit ako'y mamatay. Pasensya ka na, pero hindi ko maaaring paunlakan ang iyong hangarin. Mananatili ako rito, alinsunod sa aking pangako. Nang marinig ito ng kanyang kakambal, bigla itong umangil kasabay ng mabilis nitong pagpalit ng anyo. Labis itong ikinagulat ng kanyang mga kasama, kaya kahit wala pang utos, napilitan ng sumugod ang mga ito. Nang masipat naman yon ng kapatid ni Lolo Adoy,
Dali-dali niya itong sinunggaban at pinagpapapatay. Lahat ng kasama nila hindi nito pinakitaan ng awa, maliban sa kanilang dalawa. Ayon kay Lolo Adoy, nang maramdaman ni Ramo ang kapangyarihan nito, kagad itong umatake para subukang iligtas ang kanyang mga magulang. Pero sa bandang huli, wala itong nagawa kundi saksihan ng pagkamatay ng kanyang mga magulang. Bago tumarak ang matatalas na kuko ng nilalang sa katawan nito, nakita ni Ramo ang pagngisi ng nilalang. Maya-maya pa, nang akmang iuunday na nito sa katawan ng mga magulang niya, bigla itong nagwika sa kanya ng, Kung gusto mong mabawi ang iyong mga magulang, makipagkita ka sa akin. 1 buwan ang magsisilbi mong palugid bago ko ihulog sa balo ng impyerno ang kanilang mga kaluluwa. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, kagad nitong pinatay ang katawang lupa ng mga magulang niya. Matapos nun, tsaka bumalik ang nilalang sa kinaroroonan ng mga kasama nito, kasabay ng sapilitang pagbali sa ulo ng mga kauri nito. Nang maisakatuparan na ito ng kapatid ni Lolo Adoy, mabilis na naglaho ang bahid ng presensya nito sa buong paligid. Unti-unti, binalot ng nakakabinging katahimikan ang lugar. Nang maramdaman niya ang bagay na yon, hindi siya kaagad nakakilos. Pakiramdam niya kasi nanigas ang buong katawan niya. Dahan-dahan din itong bumibigat hanggang sa manlabo na ang kanyang mga mata. Kung hindi pa humagulgol sa pag-iyak si Ramo, hindi pa babalik ang kanyang wisyo. Nang mahimasmasa na siya, kaswal naman niya itong nilapitan. Ang kaso lang, nang magkalapit na sila, kagad niyang naramdaman ang malamig nitong pakikitungo sa kanya. Dumaan ang mga araw, wala na silang imikan ng disipulo niya. Hindi na rin ito pinaglamayan ang labi ng kanyang mga kadugo dahil ayon kay Ramo, magdudulot lang ito ng karagdagang sakit at paghihirap sa kanya. Hindi na rin dapat pa na mabigyan ito ng disenteng libing dahil hindi na nila yon mararamdaman. Hindi ako may kasalanan, Ramo, kung bakit sila namatay. Marahil ngayon na ang nakatakda nilang araw, kaya wala tayong karapatan na tanungin ang tungkol dito. Ang magagawa na lang natin, ipanalangin ang kanilang mga kaluluwa. Ipanalangin? Paano ko sila ipapanalangin kung hawak ng demonyo ang kanilang mga kaluluwa? Nasasabi mo lang yan, Adoy, dahil hindi ikaw ang nasa katayuan ko. Pero kung ikaw ang namatayan, makakapagdasal ka pa kaya? Ipagdarasal mo pa rin ba ang kaluluwa ng kapatid mo? Nang marinig ito ni Lolo Adoy, hindi ito kagad nakasagot. Ramdam nito ang galit ng kanyang disipulo, kaya hanggat maaari naging maunawain siya. Nagpakumbaba na rin siya sa pagbabakasakaling ito ang magiging daan upang makapagpatawaran silang dalawa. Ngunit ang galit ni Ramo ay umangkla na sa kanyang kaluluwa. Hindi niya na yun kayang alisin hanggang sa makapag-isip na ito ng desisyong pagsisisihan ito sa hinaharap. Pagkaraan ng 1 linggo, madalas pa rin ang pag-uwi nito sa kanyang tahanan. Hindi ito roon pumupunta dahil gusto siya nitong makita, bagkus pumupunta yun doon para maghanap ng paraan upang makaharap ang kapatid niya. Ayon kay Lolo Adoy, hindi siya nagkulang sa disipulo niya, pero tila bang naging matigas na ang puso at sarado na ang isipan nito. Basta ang nais na lang nitong gawin ay yung mga bagay na makapagbibigay sa kanya ng rason kung bakit kinakailangan niya pang ipagpatuloy ang buhay niya sa mundong ibabaw. Dagdag pa ni Lolo Adoy na dahil sa balak nito, madalas na silang magkumprontahan pero hindi niya yon matinag-tinag. Makailang beses na rin siya nitong inabisuhan na patayin ito kung hangad niya na yon ay mapigilan. Ngunit dahil sa kanilang naging samahan, alam niya sa kanyang sarili na hindi niya ito kailanman magagawa. Kaya sa halip na pigilan pa ang nais nito, napilitan na lamang siya na yon ay hayaan. Sa bandang huli kasi, aminado si Lolo Adoy na meron din siyang kasalanan.
Kaya para ito ay mapagbayaran, hinayaan niya ang kanyang disipulo na gawin ang lahat ng nais nito. Tuwing nakikita sila, hindi na rin siya gaanong umiimik para hindi ito magdulot ng gulo sa pagitan nila. Literal na tinatago na lang niya ang lahat ng kanyang mga nararamdaman hanggang sa isang araw, natuklasan na lamang niya na nakuha na pala nito ang damit nila ng kapatid niya noong sila'y isinilang. Nang malaman niya ang tungkol dito, kagad siyang kinabahan dahil ang damit na yon ay posibleng magamit para makatagos sa sumpang ginawa ng kanyang magulang. Walang sabi-sabi, agad niyang hinanap ang kanyang disipulo pero hindi niya na ito nakita pa. Pagtungtong ng gabi, nadatnan na lamang niya itong nakatayo sa kabilang ibayo ng sapa. Sinubukan niya itong tawagin pero tila bang hindi na siya nito naririnig. Napansin din niyang tulala na ang kanyang disipulo na parabang nahulog na ito sa salamangka ng kapatid niya. Gustong-gustong puntahan ni Lolo Adoy ang kinaroroonan ni Ramo pero pilit siya noong pinipigilan ng kanyang katawan. Alam niya kasi na kapag tumawid siya, hindi na siya makakabalik sa kanila dahil sa sumpa. Ayaw niyang mangyari ang ganoong bagay sa kadahilan ng posibleng makuha ng kapatid niya ang lahat ng karunungang taglay niya. Nang mapagtanto niya ito, labis ang kanyang pasasalamat dahil hindi niya pa naipasa ng tuluyan ang ilan sa pinakamahalagang aral na tangan niya. Kung nataon kasing nakuha na ito ni Ramo, posibleng ibigay ito ng binatilyo sa kanyang kapatid. At kapag nangyari ito, magkakaroon na ito ng ideya kung papaano nito matatakasan ang sumpa. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagyang nabaling doon ang kanyang paningin nang masipat niya itong tumakbo na lang bigla. Paglayo nito sa pangpang ng sapa, nakita niya ang tahanan ng kapatid niya na halos sakupin na ang kabuuang dako ng ilang. Nadatnan din niya itong naghihintay sa labas ng bahay, hawak-hawak ang tali ng 2 itim na aso. Pagsilay naman dito ni Ramo, bigla itong sumigaw ng malakas bago ito tuluyang sumugod. Sa estado noon ng kanyang disipulo, matindi talaga ang pagmamalabis nito na patayin ang kapatid niya. Kaya naman pagpang-abot ng 2, kaagad na nangyari ang matinding sagupaan sa pagitan nila. Gamit ang sundang, walang habas itong inundayan ng saksak ni Ramo. Ngunit sa kasamaang palad, tumatalbog lang sa katawan nito ang lahat ng ataking ginagawa niya. Kapansin-pansin din ang pagiging kalmado ng kapatid niya, indikasyon na hindi ito nakaramdam ng pagkabahala sa kanyang katunggali. Pagkaraan ng ilang minutong pagbubuno ng 2, doon pa lamang napagtanto ng kanyang disipulo na hindi ito ang nilalang na kaya niyang paslangin. Kaya naman sa harap ng hindi may pagkakailang panganib, nagdesisyon si Ramo na makipag-usap sa kapatid ng lolo ni Adoy. Nga pala pinuno, kaya naririnig ni Lolo Adoy ang mga sinasabi noon ni Ramo dahil sa mga engkantong ikinapit niya sa katawan nito. Obligado siyang gawin yon sa kanyang disipulo para mabantayan niya ang lahat ng kilos nito. Hindi niya lang ito nagawa noong mga panahong namatay ang mga magulang nito. Maging siya man kasi, labis na naapektuhan ng pangyayari. Kaya literal na blanko rin ang isip niya sa mga nagdaang araw. Nahimasmasan lang siya nung may mapansin siyang kakaiba sa disipulo niya. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, dito niya narinig ang mga bagay na halos ikawasak ng puso niya. Maraming sinabi noon si Ramo na hindi niya kayang masikmura. Halos humandusay din ito sa lupa kakahingi ng tawad sa kanyang kapatid, pero hindi man lang ito pinakinggan. At bago ito tuluyang paslangin ng kapatid niya, bahagya itong napatingin sa kanya habang nagwiwika ng, Ito ang bunga ng kasakiman mo, Adoy. Sinasabi ko sa iyo, habang buhay mong dadalhin ang pangyayaring ito. Matapos nun, mula sa talampakan hanggang sa ulo, tumagos ang napakahaba nitong kuko na halos kasing lambot ng latigo. Pagtarak nito sa talampakan ng kanyang disipulo,
agad itong sumigaw ng napakalakas habang dahan-dahang tumitirik ang mga mata. Nagtagal ng 2 minuto ang ganoong sitwasyon bago tuluyang tumagos sa kanyang sistema ang matutulis nitong kuko. At nang mapaslang na ito ng kapatid ni Lolo Adoy, parang basura nitong itinapon ang labi ng kanyang disipulo. Paunti-unti, naglaho na ring parang bula ang lagusan hanggang sa maging pangkaraniwan na lang ang ilang kung saan ito naninirahan. Matapos ang pangyayari, napaluhod siya sa labas ng bahay habang humahagulgol sa pag-iyak. Maging siya man kasi, hindi matanggap ang nangyari sa kanyang disipulo. Marami siyang pinapangarap dito, pero sa isang kisap mata, lahat yon ay nagbago. Dumaan ang mga araw. Marami nang naghahanap kay Ramo. Ilan sa mga ito, yung mga kadugo nilang nagmula pa sa kanilang lugar. Makailang beses na rin siya nitong nakausap pero hindi niya nailahad kung ano ang totoong nangyari. Ilang linggo niya rin yung tinago pinuno bago niya ito tuluyang ilahad sa mga mahal nito sa buhay. Di naman siya pinaghinalaan ng mga taong yon, pero alam ng mga ito na may ideya siya kung saan naroon ang mga hinahanap nila. Kalaunan, dahil sa kanyang mga binitawang salaysay, kagad itong kumalat sa baryo. Nang malaman ito ng mga kinakasama ni Ramo, hindi ito nagdalawang isip na bumisita sa kanyang bahay. Akala niya kasusuklaman din siya nito, pero pagharap nito sa kanya, nagulat siya sa mga sinabi nito. "Ramdam ko ang bigat na dinadala ninyo, Lolo Adoy. Doon ka na muna sa bahay mamalagi. Baka sakaling maibsan ng lahat ng problema mo. Pasensya ka na kung naging matigas ang ulo ng asawa ko." Nang marinig ito ni Lolo Adoy, bigla na lamang siyang napaluhod sa harapan ng kinakasama ni Ramo. Matapos niya itong gawin, kagad siyang humingi ng tawad habang umiiyak. Napatawad naman kagad siya ng babae, kaya kalaunan, sinunod niya ang gusto nitong mangyari. At magmula noon pinuno, nanirahan si Lolo Adoy sa bahay ng aking ina. Hindi naglaon, pagkaraan ng ilang taon, nakapag-asawa na rin ito ng bago. At hanggang sa paglaki ko, hindi ako iniwan ng aking lolo. Marami ako narinig sa kanyang kwento patungkol sa aking ama, kaya kahit hindi ko yun nakasama, labis pa rin akong nagpapasalamat dahil nagmula ako sa dugo niya. Dumaan ang mga dekada, nabuhay kami ng maayos at mapayapa. Malayo sa sakit dahil na rin sa tulong ni Lolo Adoy. Magpahanggang sa ngayon, kahit ubod na siya ng tanda, kinikilala pa rin siya sa buong Capiz bilang si Lolo Adoy, ang kinakatakutang antingero sa buong Dumaraw, Capiz.